Okay. Good morning mga boss. Welcome rin no sa tuwang Facebook page. Sa Boss Kay Suartres Guide, matutakaroon ng combination para sa tuwang pang all draw guide para karong adlaw. Adlaw na Sabado, Pizza, April 35, 2026. Recap sa natin mga bossing ang resulta kahapon sa 3D National and proceed sa tuwang pang all draw guide para karon. Okay, first draw 289 on the spot. Target no all subscribers. So nod 5 PM 871 rest back. Then last 731 kini siya delayed ni sayang. Okay, muna siya mabawas ang resulta kahapon no sa 3D National. Proceed task to ang pang all draw guide. Paki-share lang ko mga bossing o paki-like. All draw guide hot combi. Tingnan lang mo sabay lang 568 180 281 410 3D style pudipatdan target rumble. Okay, next sa tuang pamitsa na to 425 471 missing number 0456 504 o 406. Okay, best na ako ana pero kanang uban rest back na ha, karang wala na ako gyapil pasakay numero 1 best guide 481 581 target rumble. Dayon last natay best trayo 1166 00 target G's try all target piso pwede po mo mag 160. Okay, kana lang mga boss ang atuang pang all draw guide para karong adlaw. Hope to win and God bless.